Kaya na sobrang saya ko, as in a pro, grabe. Ang pusa ni Brenda, malaki-laki yung buto. Bakit? Yung buto-buto mo maliit man, no? Ha? Bakit maliit? Good morning, Philippines! Akala ko nakalabas yung pusa ni Brenda. Akala ko nakalabas. Quiet. Ibang pusa pala. Good morning, everything. Tingnan nyo, nakikita nila. Quiet. Ay, I don't want so much noise. Akala ko nakalabas yung pusa ni Brenda. Look. Natakot ako. Ay, si Liam pala. Oy, Lily. Si Liam pala, pusa ng kapitbahay. Liam! Liam, kasi pareha kasi black and white. Iba lang yung dot ng pagka-black. Liam! Tignan nyo naman yan. You talk too much. You talk too much. You talk too much. You do? You talk a lot. Yana, you talk too much. I don't like when you talk too much. You talk too much, the two of you. You talk too much. You talk too much. What is it? What is it? Good morning! Good morning, guys! Maayong aga po ka-everything. Kahapon, nag-ano kami ni Lloydie, di ba? Naglatagaw. So, ngayon, bumili ako ng... Aray, sakit. Aray, ginuukupuson ko pa naman yung naigo. So, bumili ako ng rice kasi walang rice. So, ngayon, sabi ko, nagutom ako kagabi. Sabi ko, hala. Nagutom ako. Kakain tayo. Problema, hindi ako nakaluto. Sabi ko, ba't hindi ako nagluluto? Meron naman akong rice. So, yun guys, makapagluto na tayo ng rice kasi bumili tayo ng rice kahapon sa Walmart. Luto tayo ng rice. And then, bago tayo magluto, kasi dalawang bag kasi yung inano ko. You know what? Hindi, ito lang muna yung anuhin ko kasi. And magpunta tayo sa labas mamaya. Magtanim tayo ng moringa na liso. I've always walked alone. You know that you're here with me. And guys, malaki yung pasasalamat ko po sa inyo, sa mga doon sa Facebook. Guys, natapos ko na rin finally. Alam nyo ba kung anong ginagawa ko kagabi? Buong gabi, yun yung ginagawa ko. Inano ko yung Facebook ko, nagpasa ako ng W9 na form for tax, di ba? Kasi nagtanong sila, so dapat bigyan mo sila. So ngayon, yung scanner, kagabi pa yung problema. So ngayon, kausap ko si Tami ngayong umaga. Buti na lang tinulungan niya ako. Nakipag-FaceTime ako kung paano i-ano yung scanner. Kasi blurry yung in-scan ko. Hindi mabasa yung mga information ko doon sa papel. So ngayon, nagpasalamat ako sa kanya kasi tinulungan niya ako. Excited naman din yung isa. So ngayon, guys, sana kikita tayo doon sa Facebook. Kapag kikita tayo doon, mamigay tayo doon sa mga taga-Facebook. Kung andun kayo din sa Facebook, salamat kung naka-follow kayo, kung naka-like. Thank you so much. Pero I'm very, very thankful na madali ko siyang nakukuha. Ilang video lang yung nilagay ko, ilan yung video na palagi akong naglagay everyday. So, nagpasalamat ako kasi ang tao, nagpa-follow sila talaga kapag updated ka. And also, if you put a nice content, my content is okay naman, pero nagustuhan ng ibang tao, I'm so happy. Salamat po sa inyo guys. So yun guys, I'm really, really happy kasi under review na po tayo. Hopefully, nakikita ninyo itong video, okay na. Pero kailangan ko pa siyang pag-aralan kung paano gagawin, like yung video, paano maglagay ng ads, ganun. So yun yung gagawin ko guys. And after this review, hopefully matanggap yung ano natin. Pasalamat tayo, 'di ba? Wala naman akong strikes doon, wala. Kasi yung mga kung naglagay man ako ng mga music
sa ano is ano siya, non-copyright kasi. Then nagbabayad ako ng mga sound. So yun. So yun guys, and so salamat guys. I'm really excited kasi you know, kahit yung Facebook is ano lang, parang secondary sa YouTube natin dito. Pero masaya ako kasi under review na siya. Mahirap kunin yung sa YouTube, Facebook guys. Alam niyo bakit ko mahirap kunin? 10,000 followers. Ang tagal. Kung hindi ka active, ang tagal talaga. And also, yung 600,000 views per minute. Per minute ba yun? Ang tagal makukuha. Hindi mo siya agad makukuha kung hindi ka naglagay ng mga content or videos. So, I'm so happy talaga na may nakagusto sa mga videos ko. So, thank you so much. And yun. So, ngayon, pupunta tayo. Hala. Habs! Ano yun, Habs? Did you went upstairs? You cannot go up. You cannot go up. Gusto niyang bisitahin si Marky. Hello? Do you wanna visit Marky upstairs? Gustong-gusto talaga niya, guys. Meron tayong video sa cellphone ko. Kunin nga natin yun. Ilagay ko dito. Umiyak si Habs. Mga, I don't know kung anong oras yun. And then si Marky nakikinig. So, si Habs dito, umiiyak na. Nilagyan ko na ng mga pillow. Ganun. Para si Habs kasi dito. Itong mga aso ba? Doon. Meste! Doon kasi si Habs lulusot. So, kaya inaanuhan ko. Kasi, ayun o, gusto ko kapag i-meet si Habs at saka yung pusa ni Brenda, gusto ko yung parang andito si Tammy para makontrol kung anong mangyayari, diba? Kasi takot ako si Habs at saka si Marky. Si Dimples, hindi na yan kasi malita yan si Dimples. Hindi yan pwedeng ipakita kay Marky. So, si Habs, very calm. Si Marky, hindi namin alam yung personality. So, kailangan kong gawin yan pag andito si Tammy. Kasi si Tammy gustong ipagkita itong dalawa. Yan at saka si Marky. Right, Habs? You will see Marky when Dada's home tomorrow. Dada will be home tomorrow and you and Marky will meet. Okay? Look, nilagyan ko ng kasi. Gusto talagang pumasok, guys. Gusto talagang pumasok. Meron pa ng dito. So, gustong pumasok. You cannot go upstairs, boy. What are you gonna do if Marky is upstairs? And then what are you gonna do? What I'm gonna do? I will be panic. And Marky have a long nails. Si Habs is kinakat ko yung nails ni Habs. And then si Marky, hindi ko alam. Parang matulis yung kuko niya. And ayaw ko mag-away yung dalawa na. Si Habs, I cut his nails. So, hindi siya protected. Alo, umiyak talaga. You really wanna go up? You really want to go upstairs? You do? Gusto talaga, parang nalaman niya ba, parang may something sa taas ba, gusto kong makita, bakit tinatago mo, look, gusto talagang pumasok doon, Bakit tinatago mo, mama? Oh my God. Quiet! And, para lunch natin, gulay yung kainin natin, guys, kasi, wala akong maisip na, oh my God, this dog, itong mga asong to, guys, kaya, mairita ako talaga guys kapag malaki yung bibig. Kasi walang training ito Parang walang mga itong pusa ko, aso ko. Nakakairita. Lalo na pag may tao. Ako yung naiirita. Kaya wala masyadong bisita dito sa bahay. Kasi naiirita ako. Yun ang totoo. Hindi ako naiirita sa bisita guys. Pero naiirita ako sa bibig ng aso ko. Pero man sila kapag makilala na nila yung nagpunta dito, naman sila, hindi naman sila ganun pero pag may mga tao talaga guys, as in guys, parang pati, lalo na yung mga tao na hindi friendly sa aso, makita mo yung parang annoyingness, parang na-annoy sila, ganun, and then ako yung na-stress. Yeah, kasi may mga taong ayaw sa aso yeah, like yung pinsan ni Tammy. Yun. Parang makikita mo na ayaw. Hindi talaga siya sanay sa aso. Parang hindi naman siya ayaw. Pero hindi lang siya sanay sa aso. Hindi siya, lalo na pag maingay. And then, nagits ko naman kasi ang ingay talaga nitong dalawa. So, ngayon guys, ito lang talong at saka
string beans. Alam ba ninyo guys na yung yung string beans, madali lang siyang mga ilang days kapag magsisidling kayo. Yun yung gagawin ko this coming winter. Magsisidling ako ng string beans. Magsidling ako and then sa loob ko siya ipatubo. So, yun. So, yun yung gagawin ko. Pero hindi siya sa tubig. Gagawa ako sa tubig and then gagawa din ako sa lupa. Kasi bumili nga kami ng lupa, di ba? So, yun yung gagawin ko sa lupa at sa tubig. Let's see kung mabubuhay ba sila sa tubig. Yung string beans. And also yung malunggay. Ano tayo ng malunggay? Malunggay, ampalaya. Ito na yung rice natin, guys. Nagluto kasi ako ng rice. Saan ko ba ito ilagay? So, ito na yung gulay. Hindi nyo nakikita. Yan siya, guys. Nilagyan ko ng fish sauce. Yung binili namin kahapon doon sa Filipino store. So, yun. Asian store, Filipino store. It's Filipino store because Filipino na may-ari, diba? Asian. So, yun. Ito yung kakainin natin. First time kong nilagyan ng fish sauce or patis in Tagalog. And itry natin ito kasi ito yung pinaka first time ko talaga. Ano ba tong? Anong accent yun, guys? Anong accent yun? So, ngayon, kakainin na natin itong pagkain na hinukad natin. So ngayon, let's try this gulay. Ito lang yung gulay na konti lang siya pero I'm sure na masasayahan tayo nito. So, ngayon, masama yung pakiramdam ko kasi meron tayong sakit pa rin sa puson. Kahapon pa to, nag-take ako ng Aleve. Kahapon, sabi ko, pagbalik ko dito, sobrang sakit na. Hindi ako nagtitake. At saka ngayon, hindi pa rin ako nag-take. Masakit-sakit pa rin. Plano ko sanang magpunta sa labas. May nalalasahan ako talaga. I think siya yun yung fish sauce. Lalabasan na ako, magtatanim. Pakiramdam ko, hindi talaga ako okay. So, I'm not going to force myself to labas-labas para magtanim-tanim. Doon ako sa laptop the whole time. Kasi, finally, di ba sabi ko, ni-review nila yung under-review pa yung Facebook natin. Guys, ang bilis. Nag-ano lang, ilang oras lang, approve agad. So, kaya na sobrang saya ko as in approve. Grabe. Kasi kanina, inano ko siya, inasikaso. So, ngayon, pagbalik ko sa Facebook, pagbalik ko doon kasi tapos na ako ditong nag-ano sa bahay. So, ngayon, pwede nang mamonetize. So, binalikan ko yung buong video ko at saka minonetize ko na naman sila. So, yun yung nangyari. Monetize. So, guys, ang saya, guys. And then, thank you talaga sa inyo talaga. As in, thank you sa mga andun sa Facebook. Thank you. Asan yung Roxy? I told you. Oh my God, ang tigas ng ulo, ha? Kailangan ko si Roxy i-check. Kasi, itong si Misty, diba? Ang hindi ninyo alam, inalagaan ko yung palagi. Every time na iihi yan, wina-wipe ko yung ano niya, ari. Kasi para walang infection. Kasi kapag maihi daw, sabi pa ng vet, kapag umihi daw siya, may mga natitira sa gilid-gilid kasi parang may pocket, something. So, kailangan daw linisin. So, nililinis ko si Misty every time. Meron akong doon towel sa labas. So, yun yung ginagawa ko, guys. So, ngayon, itong si Roxy, nag-start na naman siyang naglilik. Parang something. So, kailangan ko siyang i-check. And then, yun, i-check ko siya, guys. Kasi, nag-alala din ako. Baka sila na yung dalawa ng problema na. Kuha lang po tayo dito ng mga paper towel na at saka tissue na nakadampog. Dampa dito lahat kasi look, dito pa sa baba, sa taas. Ganito yung asawa natin. Ganito yung papel. So, ang gagawin ko is, kuha tayo ng dalawa para pag matapos ito, meron tayong, hindi na tayo baba dito. Kinausap ko si Habs. Sabi ko sa kanya, bakit nga man na, ang buto ni mo, pirti manggamaya. Huy, look at me. Look at mama. Hey. Habs,
Ngano ang imong buto gamay. Maliit yung buto mo, ang pusa ni Brenda, malaki-laki yung buto. Bakit yung buto-buto mo maliit man, no? Bakit maliit? Bakit magkaiba? Bakit magkaiba yung buto mo, buto sa iring ni Brenda? Pwede mang dakuha. Alam mo ba na ang buto sa iring ni Tita Brenda malaki? Mama is confused. Why si Mama is confused? Because I see Tita Brenda's cat. The buto is hanging and yours is hiding. Oh my gosh! My love, my love, my love, my love, my love. Okay, I'll give you something. Ay, nako guys, nagtataka talaga ako guys. Ngano yung buto is gamay ug dako. Hi guys! Good evening guys! Matutulog na kami. And kausap ko si Tami. Baka baka uwi siya ngayong gabi or baka mamayang umaga. Kasi Monday bukas wala siyang trabaho, di ba? So ngayon uuwi siya dito. So yun. Patay na patay yung ano ko. Lubat guys. Uy, kausap ko yung kapatid ko. Lubat talaga. Patay na patay yung cellphone ko. Anyway guys. And hintayin natin si Tami kung anong oras siya makauwi. So yun. Tignan natin kung what time siya uuwi. Kasi and then yun. So